Isog auto. Kapasyan pa ko nga akitak na itong piyanso tunay akate na ibang kaninin. Pinagdakten, African ten, Swahili pauto ito ngayon. Mountain, Mang pauto. Yunten, Hebrew pauto. Pinagtuang to, minamaw pauto at nanasaktek na. Kalide, ito itong niyata. So pauto pasya na tipat na makatay na hikalingin itong piyanso. Dito tuwalit na anong doon ito. Doon natin engine Apollo. Unkuang Bibeto. Ang ibang now. Tuwit ito nga lamapay na kasatin na doon. Kuy pinungin